Naimbag nga malamyo amin, Wong's TV, Datoy Manen. At magluluto po ako ng sinampalukang labong at saluyot mga kaluto. Happy International Seafarers Day sa aking mga kabaro dati. Mga kabaro, mag-ingat po kayo lagi sa trabaho at diyan sa barko mga kabaro. At yan po mga kaluto, priniprito ko na po yung ating isasahog ngayon, yung dalawang tilapia mga kaluto. At maraming salamat. God bless. Yan mga kaluto, habang priniprito natin tong tilapia ay shoutout muna kay Bamba Channel ng Ilocos. Yan mga kaluto, atin nang babalik ta rin tong ating linulutong tilapia mga kaluto. At maraming salamat sa walang sawang suporta po ninyo sa Wong's TV mga kaluto. Yan, mga priniprito ay shoutout din pala kay Mami A ng Ilocos Sur. Puntahan po natin ang kanyang channel mga kaluto. Yan mga kaluto, pwede na, luto na, naprito na po yung ating isasahog sa ating sinampalukang labong at saluyot mga kaluto. At pagkatapos po nito mga kaluto ay isasalang na natin yung ating labong. Atin lang pakuluan, buksan po na natin yung ating kalan mga kaluto. At pakuluan po natin ng 3 to 4 minutes ang ating labong mga kaluto. At yan mga kaluto, kumukulo na siya. Halu-haluin lang po natin ng bahagya mga kaluto. At maya lang po ay ilalagay na natin yung isang pirasong sibuyas mga kaluto. Yan, tinakpan muna natin para kumulo mga kaluto. Yan mga kaluto, ilagay na natin yung isang pirasong sibuyas mga kaluto. At maya lang po ay titignan na din po natin kung malambot na yung ating labong o ano na ang lagay niya mga kaluto. Yan, kumuha po tayo ng isa mga kaluto upang tignan natin kung malambot na siya. Yan, kinurot-kurot ko na po. Malambot na po mga kaluto. At maya lang po ay dadagdagan na po natin ng isang basong tubig mga kaluto. Yan, linagyan ko na po mga kaluto. At maya lang po ay ilalagay na natin yung prinito ko pong tilapia mga kaluto. Yan mga kaluto, inanda ko na, ilagay na natin mga kaluto. At mga kaluto, huwag po nating kakalimutan, Wong's TV, mag-like, mag-comment at mag-subscribe mga kaluto. Nasa 1,040 na po tayo mga kaluto. Ayan, linagay na po natin yung ating asin mga kaluto. At pagkatapos po niyan ay susundan na natin ng ating Knorr sinigang mix mga kaluto. Knorr, baka naman. Ang aking linagay na Knorr sinigang mix ay kalahati lamang. At maya lang po ay ating nang ilalagay yung ating saluyot mga kaluto kapag natapos nating ilagay itong sinigang mix mga kaluto. Yan, halu-haluin lang din po natin siya ng bahagya. At hindi po pwedeng haluin ng bongga dahil baka malasog-lasog po yung ating sahog na tilapia mga kaluto. Napakasustansya po na ito mga kaluto, yung labong at yung ating saluyot mga kaluto.
Fiber po kasi ito, maganda sa ating mga bituka mga kaluto. Itong saluyot at labong mga kaluto. Ngayon naman ay susunod na natin yung ating saluyot. Yan lalaki po ng kanyang dahon mga kaluto. Bali, 2 tali po itong aking linagay mga kaluto, yung saluyot. At maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa akin mga kaluto. At pagkatapos po niyan ay maglalagay po ako ng seasoning. Iyan po mga kaluto, at medyo ilubog-lubog lang po natin yung dahon ng saluyot sa kumukulong tubig mga kaluto upang mapabilis ang pagluto nito mga kaluto. Yan, takpan natin, pabayaang kumulo ng onte yung ating saluyot. Yan, ilubog-lubog lang din po natin mga kaluto, at isusunod na natin yung ating seasoning mga kaluto. Yan mga kaluto, ang bango po ng kanyang usok mga kaluto. Yan, ilagay na po natin mga kaluto yung ating seasoning, yung Silver Swan. Wow, sa sarap mga kaluto. Ilagay na po natin lahat yan mga kaluto, at maya lang po, maghintay lang po tayo at maluluto na po ito mga kaluto. At wag po tayong mainip sa ating pagluluto, dahil pagka nainip ka, hindi ka makatikim ng masarap na ulam mga kaluto. Yan mga kaluto, halu-haluin lang din po natin, at malapit na po ito mga kaluto, at unting tiyaga na lang. Yan, okay na mga kaluto. Ngayon naman ay ihahanda na natin, at yan, ganda ng preparation mga kaluto. Ang bango, naamoy ko pa yung usok niya. Pwede na tayong kumain. Mangantayon!